No, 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 no. Hey! Iyaring pare. Korean ginadagat ni i-chip na trabaho. Pamiling pagot nga mauro. Yawa, ito matiyari mo mauro. Dito nga nit mabahot. Iyakuan. Hugaw. Set kabilingin nato nito. Dolain kay saan dala pagatagan na atong natas nga sugalin. Uy, may nang nababaho. Ano na, dito dapit. Ambot yan hindi. Tara daw, kita. Sige daw, sige daw. Oh, nanay. Hindi naman dito nangangahoy. Si, tara. Nakita ka na. Kain nita. Uy, ano? What? Hindi ka din ni maaram nga. Hindi ako na din yung barangay para uro. O, gintagan kami na assignment. Korean luwat, pinamiling kamit nga mauro. Hindi kami din nila. Oo, ginag pa kami Russia. Ginagi pa kayong gira. Gusto pa kami pabutan na kuan, missile. Ito kasi yung opisina na may doon nagreklamo. Oo. Hindi ko na barangay. Puro din yung matay-tay. Ilaw letot. Hindi na kami. Din hinayaan na lang kung mamahon na kayo. Nakakabukaw. Oo, gano'n. Kabaw kami. Naman namon ni Erong. Kapakabaw ka mo kanina ta. Naman. Awan. Puro mga Kinarigo pala kanina. Seryoso, Carl. Bahay ka. Bahay, Dire kayo. unahin ito niya. Kaya kakatuon namin. Hindi ni. Balik ka ng toilet. Nakikita yan. Nagmit ni si Troy at kawatan. Bahay ka pagkatamak na yan ah. Aray God. Ito? Oh, aray mao. Pagad kay... Hain itong din kadakan mo binabahugod. Hey! Kumarada ko niyo. Hmm. Ani ka mo talas size. Plus sungada talas lupo. Pumantaw ni General. Jutot niya, duty. Uy, sakto la. At oras. Ora. Oras. Alarong ko na na yun. 1, alas 11 na. Ulton to na la. Man-mano. Ay, kami maghuhulat kay para matsimpo ang good namon. Nakasiar na good. Doon na kalibig. Ani na tulog. Iba na kalibig kay natin. Kadalas ko sila. Bago makalibig. Lakitan niya ras. May lahi nga. Sige, sige. Sa anon. Okay, may dang ngayon. Sige. Sige, ano man. Sige, mga ngawip ako. Sige, mano. Salamat ha. Salamat. Ano na kayo mapadayon na kanya. Sige, pamiling nga lang muna. Pare. Ay, daulat niya. Ay, kung magkikita ha. Kanina pa kita mag-limit at oras. Ano na? Nakakatulit yung baho. Yan ang ad na din eh. Ay, daulat. Korean liwatin yung assignment natin. Tara. Cemetery na daw lang kita. Pagpakuhan. Tara. Hindi. Makatuwa ita. Butlo naman pare. Tara. Okay, anak kita. Tuman naman yung Tara. gutom na. Lang ita, pahigda lang ita dito. Alas 12 naman. Okay, mabutlaw naman ini. Okay lang kita pa, way. Oo, kailangan ita nga ito. Mahiyot mo ini. Pahigda ka na eh. Okay. Utang ko rin natag ni Chip. Ay, daulat siya na. Wala makikita. Gutom na pagod.
Gutom na nga. Mortali kitang ko nga ang dadakpong kwadto. Ay, hindi ulit siya na. Abaw ka. Iyak mabal. Tay doon ba yung nakatamak ka? Ikaw. Pare, liwat. Oh no! Makain ka. Kaya na pagkuha na. Iyaring. Ha? Bo? Pare, Anay. Pangaram ka? Kinabarangay, nagbibinawag game. Ito. Ano taksala? Pare, Kamaram. kuha na lang. Pwede ka kumuha at attorney. Barangay nagbabarawan. Ikaw na rin asa. Ito. Ano daw? Ding ka ngayon magkuhan. Ano mo gaw? Ging kakain mo. Ding la. Hindi ka Ba? naman king kaultan. Bis din na to. Panlalaos ka. Ano daw ay? Ay manag-isip pag una na lang mo. kami. Sige. Sige, lista. Ah, hindi lang pwede umihi. Okay. Hey! Ah. Oh no. Ah. Wait. Uli, may kakuha. Sinilas. Ay, putang ay kasya na may naksinisir eh. Ibisan labay din na uro. Hoy, hain ka na. Yaw ka. Di man lang ngayon ini. Makain ka. Kaya na pagkuha na. Iyaring. Ha? Bo? Kanina pa kami. Pare, Anay.